May delivery mga kagwang. Ito na yung in-order ko mga kagwang na helmet mga kagwang. Quetzal, Sirocco, mga kagwang. Maganda ito mga kagwang kasi magaan masyado mga kagwang. Ito na yung bagong ano nila, bagong design. Magaan masyado mga kagwang. Okay. Ito mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.